Saan sa indong madadangog sa rolang na pagtubod as in opinion kan podcasters as in kan guest. Bako kan samuyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta as in konektado sa podcast. Ang taga Bicol may intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramsen na production. May hinihiling ako digdig sa Ano? Hinihiling ko digdig sa Facebook. Ano po dyan? Isaw Na color violet. Tapos ang sabi na, bito ka na ni Barney. Visit. Baka na ano man kaya? Baka nagkamali mga si food coloring na nila. Nalag. Kaya... Imbes na orange. Imbes na orange. Purple. Violet ang tiglag. Daw ko naluto na siya. Ano pa nang ipailing mo Eyo, ipapailing ko. Iyan o. Takaning dalano nindo ang podcast ta. Yan o, dalano nindo. Buray talaga. Violet talaga. Violet. May ube flavor. O baka nakakankan si Manok, ube. Kaya araw Bago ginadan. Alright! Hello, Bicolandia, and hello, world! Oh, hello, world! Welcome na naman sa sarong episode kang Taga Bicol to the world! Ini po si Bon! Nantian man Mapaharap na. Tinatapos na tulos. Kaya yan. But anyway, kumusta unta muna ang gabos na nagdadalan, nagdadangog, as in gabos na nagsusuporta kan sa tuyang inisyatibo na pangatamanan ang kulturang Bicol. Sa tuyang nayon. Araw na papapot ko minsan. Inano to talaga? Pinipreserve ta ang kulturang Bicol nun? O tig-ano ta lang? Nagtataram lang kita ng Bicol? Dahil ma'am, kultura kang Bicol na magtaram ng ano, diba? Para dahil kita malingaw. In our way. Pero padagos ng ginagamit ang tataramo na Bicol. Yeah. Tapos sa mga dapat na pag-uugali kang sarong Bicolano. Diba? In line kang mga viral na nahihiling nindang pag-uugali ngunyan. Isa ka may nahiling pala ako tinagkita ni Teen Blanc duman sa sa iyang post. Itong ang taga Bicol, itong may sarong content creator kaya nag-present man ning ibang explanation, ibang pagnamit. Ang ibang storya kang alamat ng bulkang Mayon. Oo. So ito man kaya iba man si author. Iyo. Ang author tabaga si Rene Villanueva. Ang author niya iba man. Si Isay. Di ko okay. Nalingaw ako pero Rene man. Rene Salud. Rene Requestas. Hanip. Pero ang story niya is almost the same. Harani si storya niya. May yung isipagtuga, pagnuron. Basta ibang lingwahe na ginamit niya duman eh. At least sa tuya, ang pinaka katuho, adre katuho, nandai ka maging marupok. Saka naman, nabanggit naman ng SB19. Naggento sinda. May Gen Z na kayo. Oo. Gento. Uy, no. Pilik-pilik ka na. Baka kita kandig diyo, makaresibi kita ng Ning copyright. Copyright ning Bailey. Bailey pala. Uy, sa pala igwa na kitang threads. Kung sa mga din nakakaaram dyan sa mga sa mga kanatong natics na Facebook man lang ang gamit nindo. Ang Facebook pagsasadiri ni Meta. Tapos ang Instagram pagsasadiri man ni Meta. Ano sa Bicol ang thread? Thread ko Torsido. So igwa na kitang thread. So may torsido na kita. So, ang ibang mga topic na nagigibuhon ta, ipopost tayo duman. Tanganing magkaigwaman kita ng insight, hali duman sa mga kanatong natics ta. Diba? Para malupit. 2 pa lang ang followers na duman. At least, diba? 2 million na yan. Sa kigwapan kitang YouTube. Tikitik. Tikitik. Gawin TikTok. Tikitik. Igwa na kitang TikTok. Mahiling na nindo, nagbabayli na duman si Christina. Saka si Yan. Ako, nagbayli. Pantomina. Mabayli ka doon ng pantomina. Ayo pa yan. Anong kanta ng pantomina? Anong kanta ng pantomina? Sarudo watulo. Ay, mama niya. Ang nagsayaw.
Tananan. Si paring Linus, day araw mga kantang Bicol noon. Tananan, Iba tananan. lang. Tanog Bicol lang ang harap ko. Tan, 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 tanan. Tananan, tan, tanan. Tapos masabit lang 10 pesos. Maray pang magadan. Sabit 10 pesos pero coins. Yun. Nakalag sa plastic sa ice candy. Magapaton. Gubat ka kayan. Ano nga niya ang na ngunyan na coins? Pinakamahal ngunyan sa Pinas? 20? Pinakamataas na value. May 20 na ba? Di ko araw. Ano sa... Yung araw ko may bilog na eh. Di ba araw ka tong sa Gis na may may gold sa tahaw? Oh, may 20 may ng 20 araw na? ka to. Baka next time may 50 na, may 1,000. Yung pa-comment na lang mga kanatong natics kung ng 20 na kung igawa ng mga coins. bain. Pero grabe, nung kulon sa tuyong kwartang, iba-ibang klase. Pero dito sa US, saro lang, makapira lang. 5, pun sa 5, G's. Sa kading nagbabago ang kwarta digding. Day binabay. 5, 20 ata. May G's ba? May Sa Pilipinas Sa Pilipinas kaya, ang ginigibo ninda, nire-rebuy ninda ang design kang kwarta. Para di mapeke. Para di mapeke. Para may paggastosan ang bansang Pilipinas duman sa designer kang mga kwarta. Ayun pa yan. Diba? Aram mo naman sa Pilipinas, para-paraan, kung anong mga pwedeng gastosan, gagastosan. Para Maski na iman. Maipit. Yan. May Garuman lang yan, itong pag-aayos ng kalsada. Pirmi na lang, kada taon na lang, inaayos. Oo. Actually, kabos man yan. Kabos man na bansa. Miski ito sa US, man ka yan. Nailing mo to yung dyan sa, digdisa lang sa Arizona. Ay, oo. Okay pa nga ni. Okay pa. Tigdida ko lang kaya tinampo. May mga tiglalagan lang na espalto na okay pa man. Ay, at least okay pa tiglalagan ng espalto. Sa Pilipinas, okay pa. Ginagaba pa. Di ba? Ginagaba baga dito kasi okay pa. Anyway, speaking of kwarta pala, yan. Ang pag-uulahin tang ngunya na aldaw or ngunya na episode, iyo ang Nalingaw ako kung anong topic. Ito ho. Hagad ako kwarta. Mag-rotate lamang kami ni bata ko. So, anong pala? Anong topic yan? Itong, dahil ka muna daang magjowa kung asa paman sa magurang. Dahil ka mag-date. Dahil ka mag-date. Dahil ka muna mag-date. Pero anong issue na to? Ang issue ka to, itong garo, mga tao ngunyan na dapat ibang ka mo bago magjojowa, dapat aramon mo na kung kaya mo talagang magjowa, kaya mo maggastos, tapos makasupog pa, kasi ang gagamitin mo pa sa magurang mo, mahagad ka pa sa magurang mo para lang makadate ka. Pero actually, yun naman, di ba? Kasi mga puppy love, di ba, nangyayaring ngunyan. Dahil ngunyan nga, bako lang puppy love. Ano na? Kasi, damulag na. Kasi di ba Oo. Kasi ang talagang issue duman, garo na hiling ko to, kaysa ito kikivice ganda, sa kasi sarong lecturer na itong kung mai ka pa man nga ang pang date or mai ka pa nga pang garagastos kibata mo, di ka naman na magjowa. Di ba? Lalo na kung day mo pa man kayang tustusan ang sa diri mo, tapos mahanap ka pang ibang gagastusan, garo ibahon man. Oo, tubod ka duman, Linus. Iyo, para sa ko tama tong sinabi ninda, may sala duman. Pero kung may mga bata-bata ka man kaya talaga pag aki-aki ka pa, mga araw yan, talagang mahagad ka pang date, day ka man makaano. So, iyan ang digin hunta. Iyan ang paano hunta, paghurup-hurupan. So, anong edad nasa hiling mo ang sarong aki nag-asa sa magurang? Ano yan? Ning aki? Ano yan? May nursery. Ha? Nursery, nag-aasa na sa magurang. Siyempre, nursery nag-aasa sa magurang. Pang date? Di ba? Pero, nagpupunya ng high school, di ba? Sa Indo, experience Indo. High school. Pero, ini talaga, never akong naghagad kwarta pang date. Siyempre, ako kaya iniipon ko yan. Yeah. Iniipon ko lang sa balon ko. Garo, sa inhali. Sa magurang magirara. Pero di ako naghahagad pang date. Yeah, literal. Ang iano ko lang na di ako naghahagad na pang date. Naghahagad ako, balon ko, which is, iniipon ko lang siya para may pang date.
Yung pinagwalaan mo nitin sa bago. Kung baga, nagsakripisyo ka na dapat nasa para sa imo itong kwartang ito, yun na hinagad mo kay mama, kay papa mo, sinakripisyo mo na di magkakaning piatos or nova. Grabe naman yan. Sosyalon ka naman. Piatos ang balon mo. Yes, or Royal or Sprite. Ang aram ko mahal ang piatos eh. Para lang ma-date mo. So, pirang balan mo kang high school? Ikaw, El, kasi sabi mo, kinukuha mo haling ka maniniwala na nakaipon ako, pera. 20 lang. 20? 20 na pangkakan or 20 na yan? Balon yan. Pamasahe. Yung pamasahe, balon yan. Balon yan. Kasi nga nilalakaw mi lang ang eskwelahan. So, haranihon lang kami. Saka uli-uli kami para magkakan. So, ang 20 na yan talaga, aga hanggang banggi na yan. Grabe. May klase kang banggi? Ay, banggi. Hanggang hapon na yan. Snacks, tapos merendal. Naririsang hanggang banggi. Night school. Dahil, may banggi ni Gibo. Computeran. Dahil ako nag-aaral kayan dati. Dito sa computer, mga kawat. Pero aram mo, maray pa ka mo. Kasi actually, ako, baka sabihin high school yan high school. Pinag-uurlayan. Okay. O baka sabihin nindo, dahil ka mo nagtutubod sa kuya na ang balon ko kang high school ako. O sa mga, kabatchmate ko kang high school. Kaya nahiling din po nindo, pag ako nagre-recess, ako po, permi, nasa library. Tamay man po akong pambakal ng merindahan. Eh, talaga, totoo. Ang balon ko lang ang 5. Message ko daw si mama mo. Si papa. Si ate. Kasi ang pagkatanda ko. Hindi naubos na. Ang pagkatanda ko, ang ginagastos kan sa kuyang magurang sa pagklase mikang high school ako, sa kantugang ko, is 50 pesos a day. 50 pesos a day. So, kung 50 pesos a day, si tugang ko, saka ako, ang pamasahe mi is 40. Maghapon na yan. Kasi 5 pa duman, di 2 kami, 20. So, maghapon na naman, 20. 5 pa duman? Ay, 5 pa duman, 5 pa pauli. O, di G's. O, 2 kami, 20. O, 20. O, di maghapon. So, ano yan? 40. O, 40. Ang tada duman, yun na tambalan mi. O, yun na tambalan mi. Tig 5 kami. Pero unfair. Kasi si tugang ko, elementary pa lang. Ako high school, 5 man. Di ba? Pero kupitan mo ning dos. Pero kadtong high school ka, ay mahal-mahal na din ang pagkakan kadto mga chichirya, mahal na din. Ay, mahal na. Di ako nakakapiatos. Maski Coke, ang Coke kadto, so, anong binabakal mo lang? Day ako. Mayo. Library lang talaga ako. Sa 5, anong kinakakan mo? Library. Uy, grabe na. Di ako nagkakaning recess. Okay, kaya nahiling mo ako, payatot. Kaya pala payatot si Mo. Ano yun? Oo. Ako man, high school ako nagpayat. Dahil hindi ako nagkakakan. Oo. So, imaginein mo ka to, nasusupog ako to magbata, mag-ilusyon kang high school kami. Kasi nasa private. Pag nasa private ka, ara mo, ang mga classmate mo, may mga kaya. O, diba? May saro ako duman babae na for 3 years. Pero nagustuhan ko. Di man ako nakaano to. Nahiling ko, ang circle of friends nila, pero may mga kaya-kaya. Nakapiatos, tapos may mga soft drinks na naka-plastic na may straw. Oo. Tapos pa nagluluwas, isipin mo pa nagluluwas sila pag may event outside the school, nakakakan sila sa restaurant. Nakakakan sila sa, halimbawa, McDo. Ako katudai. As in talagang maasa lang ako kung ano ang libre sa sa event. Di ba pag may mga seminar, araw ganyan, di ba? Kaya, sa high school may seminar? Kaya siguro ngunyan, ang namamati ko, kapag nagbabakal naman ako ng ngunyan, garo feeling ko, garo binabawi ko lang si katong panahon, naggatol ko na gustong makabakal. Grabe pala na ang pinagdadaanan ka mga lalaki, which is deserve taman. Diba? Deserve taman. So, kung ano ka to, kung high school ako, talagang masasakitan ng magbata. So, ano man ang i-date ko? Tusok-tusok na lang kami. Di ba? Yeah. Kaya minsan nga, imagay na lang ito pag may nakakasabay ka. Ito bagang pag nasa sentro ka, pauli ka na sa Indo. Pag may nahihiling kang kabisto mo, pwede ka na naman makisakay. 5 pesos pa to. Yes. Diba? Ako masyadong maisishare. Kasi kang high school ako, di man ako masyadong sa mga bata-bata. High school, mga 4th year. Normally kasi, di ba, sa Pilipinas, lalaki talaga ang nagagastos. Oo. Di ba? Which is typically sa satuya. Pero, never ko man na-experience na 5 pesos lang sa di kakayanan. Kasi ang pamasahe pa lang duman sa balikan ata.
7 na eh. Pamasahe si balon mi. Oo. Si pagkakaan. Pero may ano si pamasahe separate pa to. Oo. Ang ginigibo ko may kaya ni mama. Nagbabakal kaya kami ning baga sa Master Square. Oo. Ning mga itong mga Master Square. crackers. Oo. Yung mga crackers. Tapos yun na to ang balon ko, crackers, zesto or tubig. So nagbabalon ka na. Oo. Ayo. Ano mo ka to? As in, pag nasa Pilipinas ka baga, pag nagbalon ka ng nilabunan na batag, makasupog. Sa bagay. Di ba ka to? As in, pinapabalon ako katong papa ko. Pinapabalon akong papa ko, nilabunan na batag or ni mami ka to. Oo. Pero ang armo, ang pinaka gusto mi ka to sa balon mi kasi may, ang mga, may kaklase mi, may mga naka-assign. Oo. O, ika nga panira, ika nga maluto. Ano ka nag-iwanin daw? Oo. Oh, So, okay. ano na lang, share na lang kami. Oo. Tapos, ang naihiling ko kato pa mga bata-bata, dahil sa pag pero mga USI baga, ang iba, mga lesbian. Oo. Oh, Siyempre, naman yung lalaki mo sa ano? Sa USI. Dahil, nagtutuman sila sa iba. Sa ibang school. Sa ibang school. Oh, okay. Pero na lang po kung may maestro naman. Yeah, pwede na. Barat. Yan, tapos naiiling ko talaga, ang balon talaga ninda, talagang yung panggastusin na ng pagtusok-tusok. Oo. Kasi sa kamhay, dako lundo man mga fishball, quick, kikiam. Gusto mong, Ang fishball sa lapi lang. Kung alam mo, kung ako 5 Piso, diba? Kung ako 5 pesos sa lapi Puro na 10 fishball, na. pero 10 na. so diba, ito pag Ang problema ano, si Panula. Panulak. Tulak ka na, inaro ka na. Sinurop mo na lang si Sausawan. Bro, magbalon ka na lang ng tubig. Iyo. Di ba, ito, araw ka to ang ito mahihiling mo na big deal na dinarakakan si lalaki or si babae sa date. Sa maka-fishball lang ka mo. Big deal na yan. Kasi parang Linus, di ba 20 pesos? Di ba? 20 pesos si balon mo. Anong binabakal mo? Mayo. Wait. Ang ginagabi, hindi ko malingawan, binabakal ko lang katumani na 5. Asingkuhon. Oh. Punggudan ka kang high school ka? College ako. Dayon mani. Di mo ko tubudan. Di mo ko sabihin naman. Taang mani, kang high school, pampapunggod yan. Arab ko. Pero ako kaya, ito bagang, malinig man kaya siya. pag high school ka na, pag high school ka na baga ka, itong, ka naman sa hawak mo. Pero minaw ko kaya dati ang ko pa kato, ang facial ko kato, pants. Wow. Pants, yun. Pants for men. Pambabae? May pants for men eh. May pang men kadto. Pambabae pa lang. Master ang panlalaki. Ay, Master. taray. Bait. Pero dito nag-effects ako ang ang master. So nagpapants ako kato. Bait na. Kasi di ba, isipon mo, nakakabakal ka pa ng pants para sa mukha mo. Di ba? Nakakabakal ka pa ng yan ang hagad. So, halimbawa, di ba sabi mo sa bago, nag-iipon ka para sa pang-date mo. Di ba? Sa tinawag ng mama mo. Siguro man ang naiipon mo. To siguro ang nagagastos mo sa sarong date. Oo. Anong ideal date to? Sige na. Araw Ang ginibo mo. Kasi, bago muna ka na sa date, isipon mo, ako pa ang naglo-load sa mong duwa. Ay, to. Wow. Tapos, may cellphone na ka mo, high school? Alat lang actually, iyan ang pinakainot second na year high hinahanap school. kang mga babae sa kalalaki. Dapat librehon mo sindaning pang load. Load. Para ma-replyan ka. Kato baga kaya. Diba? So, second year high school kaya ang pinakainot na phone ko talaga. Garo ni regalo na lang to siya ko ni auntie ko. Nagka-award ako kang high school. Kang first year high school. Mayaman ka mo. Di man mayaman. Tama lang. Kasi, basta, ang ginipo ko talaga, nag-ipon talaga kami. Dawas itugang ko to. Grabe. Nag-iipon kami, dati kamayo pang bata, nag-iipon kami para pang computer. Pag nagkabata na, nawara na si computer, nag-iipon na ako para pan-load, para pan-date. Ang pang-date na yan, weekly yan. Di ba may Jollibee sa Iriga? Oo. Yan ang usual na date, me. Wow. So, ang ginigibo mi kayan, actually, nag-iipon man siya eh. Pero garo ang ipon kayan, 60-40. Oo. So, syempre, masupog ka naman lang sa babae. Dapat lalaki talaga na nilibre. Ayo. Kadto talaga. Kadto so, talaga. pero pang meal ka to? Di ba 100 pesos? Ang goal ko lang kadto, garo, 100 pesos lang.
Iyo kasi pwede ka na makabakal ng burger lang, no? Burger with fries. Itong chicken fillet ba yun? Chicken nuggets? With rice. Pero di kami tapos may gravy na yun. Pero di kami nagmamaluto. Itong lang talaga. Burger and fries lang talaga. Burger and fries. Yung burger. Taray. Araw lang kayo. Pero once a week. Grabe. Once a week. Nakaipon ako ng 100. Araw mo feeling ko kang high school ako. Kaya man siguro naging creative ako. Kung taano naging artistic ako. Kasi autistic. Kasi since mga ako ning kwarta kadto, naghanap ako ng paraan para mas mas mapahiling ko sa babae na okay, na type ko siya. Even though dayon man ako nagpa-share kadto, dayon man ligaw kasi talagang may inferiority complex ako kadto na habo ko man ligaw kasi man talaga ako ning pang-date. Makasupugon. Iyo. So, kumbaga, hanggang na lang ko, hanggang surat-surat na lang ako, hanggang ligaw tingin na lang ako. Kasi, ang mga kalaban ko kadto, mga kabatchmate ko kadto, isipon mo pag may mga okasyon sa luwas kang school, talagang, halimbawa, pag military parade, baga madurumang ka mo sa naga. Pagkatapos kang military parade, mahiling mo si mga classmate mo kadto, Jollibee, Bigs, or masain pa sindang ibang lugar. Mas mayaman man ang Bigs talaga. Oo. Binamalmala kaya. Tapos madara pa sindaning mabakal pa sindaning kung anong bagay. Ako kadto, military parade, mahalap na lang kung bus hanggang mag-uli. Masakiton pala maging lalaki. Ako nag-military parade kami. As in, Mayo, di ako as in, Mayo kasi Mayo man akong kwarta Mayo free food sa Indo. Igong free food. Igwa ba? Ay, ugwa pala. Igong free food. Pero itong, ang mailing mo mga kaklase mo, may na ngayon magpa-LCC kita, magbakal-bakal, buray. Diba? Tapos itong mga kaklase mo, nakulong nang nababakal. Tapos sabi na, may na mga mag-chowking kita, buray, Mayo ako kayan. Oo. Diba? Makasupugon. So masakit pa lang talaga maging lalaki kadto. Ito saro pa sa nahihiling ko, lalo na pag Valentine's Day. Pag Valentine's Day, dakulon ka mong babarakalon. May burak, may teddy bear. Tapos ikaw pa itong mga burubot baga. Tapos kung may mga bata-bata ka mo, imagine mo, high school ka pa lang. Tapos, siyempre, ang burak katugura nun 150 or sanggatos. I think siguro, siguro, pasalamat na lang siguro ang ibang lalaki kasi may manggurang na mapagbigay. Di ba? Kasi kung may man silang magurang na mapagbigay, ano man ang i-date nila? Pero ang aram kang magurang, para sa aki ko to. Para sa Indo to. Pabalon mo yan and all. Kasi papastahan kita. Dahil man doon nasabi kay mama o kay papa man doon na, ay bata ko ngayon ni pa. High school year kaya, high school. Diyan na nagpupun ang, day ka na nag-i-open sa magurang. See? So, dahil man doon nasasabi. Kaya di mo masasabing sekreto talaga. Ka na. Kaya di mo masabing supportive talaga sa magurang mo, sa kapresyo mo. Kasi kung araw nindang nagbabata-bata ka, siyempre maaanggot to. Sabi nga, ibaga kang mga magurang, mag-adal ka muna bago ka ngayon magkirag. Sa mga classmate mo na dakol kwarta pirmi, siguro iyon naman to si mga magurang na garo pakitang gilas. Na okay, si Aki ko taon ko ning dakol na balon. Siguro sa mga taga-iriga. Oo. Grabe man. Ano? Di sa sa taga-Baaw. Arog man kayan, maniling ako na. Mga taga-rin ko na dangan Iyo. Arog kayan may kasabihan na nga na, na sa nada ang kabukidan, mangga na lang suaki sa pageant. Sa pageant. Buray. Yun. Garo may bistado kung arog ko yan. Actually, bako man lang sa rinconada. May mga... Sa gabos man yan? Oo, sa gabos man yan. Pag mga palaro, ay mga araw kaya ng for pageant, may papadaog ang aki emotion. Pero ang ulayan tangani, itong pang-date kang aki mo. Kaya na nga, ibig ko sabihin, imposible na, si mga magurang din sa Bicol, imposible na ka mo magsuporta sa kapresyo ka mga aki nindo, lalo na kung ibabakal man ng burak, sa high school ka pa lang. Ilungan mo Paputol ko na niyo na Kung sige, ipaputol mo ang kamot mo. Pero okay na nangyayari. Kasi ang nangyayari kasi is, sabihin ta ng aki mo, binabalunan mo ning 100 everyday. Magastos ka na lang dyan. Magtipid ka na lang ng 2 aldaw. May 200 ka na. Yes. Yung ginigibang Linus. Bakong iyo. So, ibig diba sabihin. Linus? Ayo. Pero si Linus, 20. 20 lang kaya sa ko. Ang ginigibo ko talaga today na ako nagka-ulcer nga na ako. High school. Kasi di ako nagkakakan
para lang makaipon. Itong 20 na to, dahil ko na to ginagastos. Ako pasalamat. Para lang sa load. Ako pasalamat ako. Ito may pamahaw. Ang pamahawan mi ka to, dakol-dakol. Maluto. Binabawi ko na lang sa pamahaw. Nagbabawi man ako sa ano. Ay, di pala na ako masyadong parakakan kadto dati. Oo. Dati. Kaya so, ano, may share akong story. Arawan ka itong di ba, pinagulan ta high school. Nag-college naman ako kanto. Siyempre, ibang story kang college eh. So, pero nabalon mo. Pag-college ka. Pero nabalon mo. Ang balan ko kanto permisang gatos. Oh, wow. Every day. Mas mayaman na ako. Yeah. Oy, halat lang. Sanggatos pesos. Ang aliw mo na nga niyan po pamasahe na yan. Baon mo lang. Si balon talaga. Kung si balon ka lang, 25. Puro manik. 25 pesos. Siyaw na. Kasi isipon mo, ang isang pamasahe kaya mahal. Nag-haraw siya, wala ka tayo. Haputo ng mga magurang ko. Di mo na ako makistorya ka, hindi kung da ito totoo, di ba? So, ang ginigibo ka to, dapat da ka magpalirelate. Takong malilate ka, masakay ka na sa sa konsepsyon, tanganing makadiretso ka ng Mariners. Kung gusto mong makatipid, mababa ka ng terminal, lalakawin mo na lang pa Mariners. Or kung gusto mo, magtios ka lang magaragano. Gibo-gibo tabaga yan. Oo, gibo-gibo ko yan. Or kung gusto talaga makatipid, mag 1, 2, 3 ka mo. Saka minsan, pasalamat ako pag ang konduktor kabisto ko. May saro dyan na Hindi, malamang sinupurtahan si 1, 2, 3 ko. Buisit sa mga. Dahil ta suportahan ang pag 1, 2, 3. So, experience man sana. Mama ko sinabing gibuhon mo. Ayo. Kaya minsan, Christina, minsan, grabe kong kahaditan. Ano ba kung kasi isipon mo, sanggatos na lang korta mo. Aldaw, aga, tatawan mo ang konduktor ning 100. Itong pag nag-aagi-agi lang sa ibang konduktor, nag-feeling mo nalilingwan na si uli mo. Garo masusupagawin baga, kuya, si uli ko, tabi. Nangyari na ba yun sa imo na day ka na nasuklian? Iyo, nangyari. Siguro sa 4 na taon na pag-commute ko sa college ko. Sobrang supog ni Bon. Sa sobrang supog naman. to. Di paano ko nag-uli? May ipon ka. Okay. Paningit-tikit, oo. So, ina nga nito, ang istorya ako kadto. Speaking of sarupogon, si mga gusto po dyan dalano, dangugon si Samu, yung sarupogon episode. Konektado ni. Konektado ni. So, kung college ako katong type na babae. Ang ginibo ko kadto, para ma-impress ko man siya, sinurprise ko, binakalan ko ning burak sa kaning Black Forest cake. Yung paborito niya. Hali sa Beggars Plaza. Taray. So, since mayo ko tong kwarta kadto, so aram ko naman na mapaabot na sa iyang birthday. Ang ginibo ko to, kada aldaw, tinatagama ko na ang balon ko, i-prepare ko para sa iya. Di ako nagbukal ng bouquet ng flowers. Kasi ang ang sarong burak lang ka to is nasa 75. Wow. Di ba? 75 pesos ata eh. Ang pagkaaram ko eh. Ayun, sarong lang. Sarong rose. Sarong rose. Oo, dapat kasi binabakal mo, itong petals na lang, 5 pesos lang to kada kulo na. Purut-puruton mo na lang si mga ragrag. Diba? Oo, ragrag lang to. Pwede. Pero syempre nga, college ka, something special eh. Iba kang college siya lugod. Bakit ka nga ni? May parurus pa, pero kang kami na, santan na sana, tigutol pa naman sa kapitbahay ninda. Tatadang raya na nga ni ko. Natadang raya naman ako. So, ino nga ito paring. So, naraya mo nuko, yung naging forever mo. Ikaw naman si Mr. Okay. Hindi pinapatapos ang istorya. Ipatapuson mo na nga ni. Dali na. Dahil na daw mag-istorya. Dali na. Di yun na nga nito. So, ang ginibo ko, nagbakal ako ng burak, tapos Black Forest cake. Siguro ang budget ko kato nasa 300. Halat muna. Gusto ko maaraman kung saan ka nagbakaling Black Forest. Beggars Plaza nga, inibungog. Ay, nagtarap ka ba? Hindi ko na daw suwago. Nagkaroon mong tagalimana niyo. Nagsiko gayon. Pinahali sa iri kapig pa duman sa libmanan. So, yun nga nito. Di Black Forest cake, 300 pesos. So, ngunyan, kinuntsaba ko si mga friends ko. Simple mo lang to, 300 to. So, ang ginaibo ko, tao ko in public. Yung pag tinaw mo ng public. Sa isa matigtao. Imol. Salos kang... Ay, imol. Una ko salos kang Mariners. Dahil sa imol ko talaga to tigdara. Sabi nga ikatong mga ito bagang sa tao kang imol, may mga nagtitirinda dyan. Tapos sabi sa kuya, sir, akin ba yan, sir? Feeling ko gupunaw ka to. May darawang Black Forest, saka may burak. Teddy bear.
Burak Sabi lang. mo, di ka nagburak. Burak sa Black Forest. Sa Black Forest. Hindi mo nagbubuo. Sa Tagalimanan. Di yun na nga nito. Tapos, oh my God. nag-abot na si babae. Maugmaon. Garo ka na ako naghihiling. Kung may video na ka to, viral na ako. Oo, Feeling ko. kinilig. Oo. Siyempre mga babae talaga kinikilig kasi kami man talagang ginagastusan eh. Di man ang babae naggagastos sa lalaki. Siguro kung kapay ka. Oo. Sige. Tapos araw mo nag-abot na si babae. Ang pinadara kang burak, si barkada niya. Tapos ang pinadara kang Black Forest, si sarupang barkada. Paano to may chaperon? Ay, siyempre kang college. Mga babae baga, araw ka pero may yan. mga babarkada. Oo, 5, 4. Tapos yun na to. Mairihi sa nanganik, wag kairibanan pa. Tapos nagkakan kami sa food court. Ginastusan mo pa. Daig na. Tumoy ng kwarto pare. May nung katumpang ano. Sabi ko, cake na lang ka nun. So, kabali si mga chaperon na nagkakakaning Black Forest. Iyo. Tapos, pagkatapos ko to, naghalik na. Tapos naaraman ko pagkaaga, nakipag-inuman sa mga seaman sa baras. Isa yan. Dahil ko na pinadala sa pagpasar ko. Ay, pwedeng patawa-tawan ako ng hint kasi ini mga viewers na mga taga-marinero ni. Dati ko siyang estudyante. Dain na. Naging, tapos ini pa naging estudyante ko pa. Ano ba yung topic ta? Ano ang topic ta? Ang topic ta baga? Yes, naging estudyante ko pa. Ang topic ta baga? Si mag-asa sa magulang. At least gusto kong sabi niya hinti. At siya na lang sabihon sa pagiging live. Yeah. So ka mo, ang hapot ko. Kaya ka mo, kung ma-Patreon ka mo sa mo, madadangog nito. Iluluwas mo kung siyang sinasabi. Ano daw kita kaya, no? Si Star Senders. Di ba? 100 Star Senders. Yes. So, nga nito, ang topic ta is, itong mag-asa ka sa magurang para lang ipang-date mo sa sarong babae o sa lalaki. Sa aling ba nindo? Tama ba yan o sala? Sala na mag-asa. Yeah. Na para pang date. Pero, okay lang na mag-ipon ka para sa diri mo na pang date. Ang sala duman, itong mahambog ka sa magurang. Yan. Itong salaman talaga. Lalo na itong nagpadagdag ka. Ma, dagdagan mo naman ngayang may project ko kami, ma. Di mo yan ang sala siyempre talaga. Project. Maagad ka siyempre pang project. Di ba? Pang project sa Jollibee. Pang project sa chicks. Di ba? Kasi mabakal daw po akong kartolina. Pwede pong pagad 1,000. Kartolina, grabe naman yan. Anong gigibuhon mo? Oh my God. Magibo ka itong sa kasal ng mga burak. Dinapang ka kang magurang mo eh. Pero siguro nagiging mali kasi talaga yan. Ever since mali talaga yan. Kasi bilang sarong lalaki, kung ang ipang-date mo is iaasa mo sa magurang mo, which is very no-no. Diba? Ang araw kayo nilisabi yung tanang sa US. Tapos syempre, ang ginigibot na niyan is minumulat na si mga kaakian. Digdi ba sa United States, at the age of 16 years old, pwede ka nang magtrabaho. Pwede man din sa Pilipinas siguro. Pero ito mga... Pero bihira yan nangyayari. Summer job, mga araw ka yan. May parental guidance. Kaya siguro araw kayo nangyayari. Oo. So, parang sa mga sa mga taga Bicol ta dyan, o sa mga kanatong natics ta dyan, kung maklase ka mo, magklase mo na. Kasi iyan ang magiging pundasyon nindo para makamit nindo si itong gusto nindong itao, duman sa gusto nindo, like for example, sa crush mo or sa whatever, na quality, na sinabing pinaghirapan mo talaga. So, kung tutuusin, ang pwede lang pala magbata si mga anak ng mayaman. Tayo man siguro. Diba? Kaya pala nagiging enabler na ang tao. Na garo may na sinda, garo may mataas na duman kita sa mayaman ta may kwarta. Duman kita sa mayaman may kwarta. Kadaklan actually sa Pilipinas, iyan ang nagiging panalmingan kan sarong tao sa sarong relasyon. Iyang sinasabi nila maging practical. Oo. Which is pag sinabi mong practical, kinukonek siya sa kwarta. Nangyari na sa pelikula, 'di ba? Itong ang lalaki nagbibisita sa harong kang babae, tapos hapoton kang tatay. Anong trabaho mo? Mayaman ba 'yan? 'Di ba? Yan. Kaninong magulang 'yan? 'Di ba? Yan, mambubuti lang. Sige, wag mo na, paghanap pa na lang ng bago. 'Di ba? Garo something sa Pilipinas kasi. Garo kung paiisipon man na ako lalaki, may man ako ning pang-date. Ma-illusion na daw ako dahil. Yan. Pero actually, nahihiling ko, si mga, si Kansuanoy pa.
Si ka mga kapanahunan pa. Kasi ngunyan actually, ayan ang nagugustuhan ko lang ngunyan sa panahon ta. Kasi very na sinday, balansi na. Ang babae kaya nang mag-asa sa lalaki. Yep. Kaya na maggastos, kaya nang imakal ang sa diri ninda ning kung anong bagay na gusto ninda. In the young age, namulat na sinda na bako lang lalaki ang dapat nagagastos. Tapos, kung baga halimbawa, binata mo ni, dahil gusto mo lang siya ang magparaload sa imo, araw kang ginibo ni El, binata niya ni yan. Kumbaga, masiram. Kumbaga ganun, di ba? So, dahil na sila masyado naghihiling in terms of kwarta. Saka dahil na sila nag-aahasa sa magurang sana. There are times na naghahanap sila ng paagi na mag-ibon ninda ang sarong bagay para lang makuha ninda crush ninda or kung ano man gusto nindang gibuho. Pero feeling ko kasi talaga is given na kung ang sarong babae naghahanap ng bataon, pero minsan ang hinahanap talaga ninda is si may kaya ang iba. Well, diba? I think so. Kasi alam mo, ngunya na panahon, dahil naman siguro uso na magibuhanin or mas magibuhanin tula. Diba? Dahil na siya uso Diba? Magibuhanin kanta. Haranahon mo. Diba? Ayo. Kasi may mga sinasabi nga nila kayang ngunyan. Dahil ka man nga mapapakakan kang love lang. Or dahil ka nga mapapakakan kang love letter mo lang. Or tula mo lang. So, talagang ngunyan, basehan talaga ng kwarta. Ngunyan na panahon. Kadaklan, oo. Which is, saka ang mga Pilipino. Depende pa ng sa edad. Oo, saka ang mga Pilipino kasi. Sige. Ay, ako muna. Depende kaya siya sa edad. Kasi, sabihin tanang itong pagsabi ni Paring Bon na tula, kanta, effective pa ng giraray yan sa high school. Yan. Pero ngunyan talaga, sa mga edad na. Ay, syempre kaya mo na magtrabaho. Pero what I mean, sinasabi nga, dahil ka na muna magjowa kung asa ka pa sa magurang mo. Ayo. So kung ako kadto, halimbawa, araw kang ginibo ko dati, siguro sa paagi kang bagay na dahil mo kaipuhan yung kwarta, mapapaugma mo ang sarong babae, siguro very ideal. Kaya baga most likely, ang mga storya kang mga movie ngunyan, ginukuha, itong may kaipuhan yung kwarta. Itong madate sa Batis, madate sa kung sain, di ba? Sa irarong kanto rin, nagchochok sa akin. Di ba? Dahil nauuso na kasi, di ba? Mga araw ka yun. So, ngunyan kasi ang relationship, garo iniisip nila, it's all about sex. Yeah. Totoo na talaga. Which is really... Kung sa totoo yun. Dahil na ninda nahiling itong panahon na ang relationship, it's all about showing efforts. Kung ika-high school, na mag-ibo ka lang ng tula, maribayan ka mo ng... Kasi nauso ang notebook ato Oo. Itong notebook na maribayan ka mo na. May stationery pa nga itong mahamut, di ba? Yan! Oh my God. Pero kay mo pa ng ganing kwarta duman. Mga stationary nga to. Pero what I mean, itong... Ang iba ka to, sinusulo pa ang gilid ng katol. Oo. Ito bagang katong panahon. Ay, may isi-share pala ako sa ito. Medyo konektado pero kang first year high school ako. Kang first year high school ako, di ko to malingon, in trams ka to. Tapos may nagregalo sa kuya ng bracelet. Alis sa babae. Tapos din niya sinasabi hanggang sa nag-graduate ako ng fourth year high school. Di mo araw. Di ko na araman kung sisay. Pero kinikilig kapag iniisip mo to. Kasi kasi may letter Araw ko nakaswerte ko tumalingawan. Sabi niya, naugma daw ako pag nag-aagi ka sa classroom me. Ayo. Kapo yard. Bako man daw lady boy. Ama lady boy. Hindi, pero sana siguro itong statement na di ka na muna magjowa kung asa ka pa sa magurang mo. Siguro ikis to sa kuya in terms of monetary. Pwede ka man magjowa. Kumbaga, it's an inspiration. Dumana kita sa adult, Iyo. So, ngunyan sa kuya, pwede kang magjowa na di mo kaipuhan ng kwarta. Kasi bilang sarong tao, syempre, sabi nga ni, di ba, no man is an island. So, pero may kaipuhan mo ng partner, kaipuhan mo ng somebody na opposite sex na maririlisan mo ng emotion. Oo. Saka maging creative ka na lang. Oo. Creative ka na lang. So, siguro... Like, drawingon mo si babae. Oo. Di ba? Tapos kingkoy pala
Diba? Pero para sa ako kay ang mga taong arukean, itong sinasabi mong inspirasyon, yan si mga taong matatalino. Libuhon mong inspirasyon si crush mo? Dahil itong si mga nag-aarog lang kayan, si maano lang, inspirasyon, di nagagastos. Yan si mga taong matatalino. Ito bagang si mga normal na tao na yan mga gastos. Di ka tatao sa music. Di ka tatao mag-ibon tula. Paano kung mag-ibon tula kung di ka man tatao? Aagihong ka na lang sa sogo. Di, iukit mo na lang. Yeah. Di ba? Yan. Pero sana, sana sa mga kanatong natiksta dyan ng mga kabataan isipon ta, sabi ko nga isipon ta mo na kung ano ang importante. Kasi iwasan ta din na ang bukso ng damdamin baga. Minsan nga, araki-aki pa ka mo, magrabe ang curiosity nindo. Tapos yun to, maabot ang panahon na kabalos ka mo. Or something. Tapos kung halimbawa, asa pa nga ni ka mo, asa pa ka mo sa magurang nindo. Dahil ito pag sayangon, sig tinatao sa indong kwarta, kang magurang nindo. Kasi pinagalan niyang kang magurang nindo. So, imagine na, pinagalan kang magurang nindo, tapos itatao mo lang sa ibang tao. Tapos, yun na araw ganun ka lang, tapos nabasted ka lang. Pero makulog sa magurang mo, makulog din sa imo. Pero kung ako sa imo, mas tatawan kong focus ang pag-adal mo na. Tapos siguro, kung maiintindihan din ka tong crush mo, kung anong sitwasyon mo, much better. Dapat tago ka mo ng komunikasyon. Yun lang. Pero feeling ko digdi ang may advantage digdi ang babae. Ay, pero may man. Pero may talaga kami advantage. Kasi inot sa gabos. Di kami bilang sa Pilipinas kasi is kaipuhan, lalaki talaga ang kaipuhan magibong effort. Yes. Na magtao sa babae. Kamo ang nag-iilusyon ba ko ang babae? Iyo nga ni. So, inang pinakamakanos dyan. Kasi inot sa gabos, advice ko, sarong adal pa. Sa courtship, kay puan i-present kang lalaki ang magayon na box, ang magayon na regalo. Kay puan indang paggayon nun, puan indang pahamuton. So, ibig sabihin, bako man sinda to, tunay sinda. Iyo. So, ngunyan, pag nakuha na si babae, dahil na nasa-sustain. Kasi ang gabos na ito, pasakali lang. So, magayon yung pag-ulayan next time. Di ba? Magayon pag-ulayan next time kung ano pa talaga ang importansya kang courtship. Yan. Diba? So, inang magiging kasi ang iba kayo, may one year pa bago ka mo pasagoton. Igawa man na, sarong beses lang ka mo nagkamid-bidan. Ka muna, pero everyday ka mo nagkukortan. Mga araw ka yan. Iyo. Sa mga lalaki na ma-court pa lang, sabihin na nindo tulos. Tapos ang sabihin nindo, I'm broke. Tano pa kakaipuan magkuro-court kung aral daw man nagkakita, nagkakabistuhan, iyo garor ka yan. Ginamit ko na yan, permi. So, ikaw paring Linus, anong last message mo? So, ang last message ko lang, dahil ka mo dahil nito kipuon kung ano sa ginibo ko dati. Kung ako sa ito talaga, mag-adal muna ka mo. Karamis. Yeah. Worth it ang mag-adal muna kesa magburo bata-bata. Yeah. Tapos, dahil mag-asa, diba, tinatawan kitang balon kang magurang ta, ang gibunta lang kayan, save ta lang para sa satuya yan. Para kung ugwaman kitang magay na ginaginibo, may mababakal kita na reward ta para sa diri ta. Diba? Yeah. Bakong para sa iba. Yeah. Yan. Kasi sabi nga ni Ken, ano nga itatao mo sa iba kung kapaman itatao sa sadiri mo. Kumbaga, buuhon mo muna sa sadiri mo para makahiras ka ng something para sa ibang tao. Yan si sinasabing love yourself first. Kita kaya baga, nangyayari lang ang love yourself pag nakulugan na kita. Yan. Diba? Nangyayari yan. Which is, dapat ang gibunta muna, sa diri muna, ang padangaton ta, bago kita para mas grabe kita magpadangat sa iba. Yan. Tama. So, galing. Paano parang kung na-in love ka, tapos inisip mo na dahil ka na muna dapat magbata, makulugan sa sadiri. Anyway, ibang bagay ka na lang ma-in love. Alright, ini po si Bon! Ini po si Christina. At ini po si Linus. At ini ang podcast na ginibo para sa mga uragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Ayun. Sa bago pa yan, magpapuon tapos basa na. Nag-hibik.